Diamond B. Mga misis! Charot! So, hi guys! Welcome back to my channel. So, nagpe-prepare na tayo para umalis. Papuntang Dragon Finale. Ayun yung outfit ko. Bibit-bitin ko na siya. Ayun yung bag ko. Yes. Ready na tayo. Pumunta na ang Guada para mag-ayos kina Ate Pat. Let's go! Ambush po. Good morning! Morning, landlady! So, nandito tayo sa Guada. It's super init. So, papalamig muna ako ng konti before I start doing my makeup. Just good day. So, yan, nagpe-prep na ako ng skin using my micellar water and it's very dirty. It's the pollution in Manila. I think I have 2 hours left to prep for everything. So, lagay ko ba yung mic? Nandito yung mic, naririnig nyo. Nagpe-prep tayo ng skin using these. So, wala na akong budget. Toner from IWhite. Toner and toner essence. Okay na tayo sa toner essence. Let's go moisturizer. Oo, tama. And the last is sunscreen. Huwag kakalimutang mag-sunscreen. Ang babalat yung mukha ko. Ayan, may ano. Ayun pa. Oo nga eh. Lalagyan tayo ng lip mask para before tayo maglagay sa lips. Malambot na siya. Skin by IWhite. Yes! Regalo ng ate ko. Thank you, ate! Ito yung primer. Ang gagamitin ko ay setting spray para sa aking primer today. It's also by BYS Makeup Setting Spray. Thank you dun, ate. Because otherwise, I will not buy this because this is expensive. We will go with the cream palettes. This one's from IMagic. Ito yung isa peki lang. Tama. Kamay na lang. Sausaw natin both sa lavender and mint para maging white. Tapos lagyan natin ng konting blue kasi yun ang kulay natin today. Ayan, ang ganda. O, diba? Now, we will put pink on the other end. Very light na. Para maging blusher na rin siya. Cute! So, yeah. Ay, ang cute. Parang cloud. Pag nasa mood or nanonood ng TikTok, pero hindi talaga yung manood noon. Talaga? Kahit YouTube. Everbile na all-day foundation in the shade Silk and Olive. Pinaghahalo. Pero baka kumuha ko ng Oriental soon. Ayan. Ay, ang dami di ba? Saya. Parang konti yun na ilagay ko. So, I like this foundation kasi sobrang mura lang niya. Maganda naman yung consistency. For me. I want it all. Ay! Diba? For the paint tayo today. Prime na rin natin yung lids ng konti. Lagyan natin yung ears. Then yung neck na lang ng konti. Ayan. Dapat talaga hindi ako nag-effort Wala lang, tinatamad na ako. I mean, hindi. Gusto ko pumunta, pero grabe yung in-effort ko today. Parang dapat di na ako nag-effort. Pero okay lang, minsan lang naman. Saka, alam mo yun, wala na tayo ibang pinupuntahan na nagdadamit na maganda. So, sinusulit ko na. Hindi ko naman yung pwede suotin pag nag-tie-tie or something. Darn. Foundation is laid. So, siset na natin siya using powders. Yung ating powder. Set muna natin siya before we bake. There's a difference daw. Kaya pagsiset konti lang para hindi mag-crease. Sabihin na natin may class ka doon, pero ano sabi pa din? Oo. Kung sa baliwag nga na magpapos, along the highway lang din. Ayan. It's more fine line. Now we can powder like normal. Tuloy-tuloy lang itong video. Baka wala na akong storage. Wait lang. Okay, ang next natin ay contour na mabilis. You know the drill. Kawawa naman itong contour ko. Ilang taon na ba sa akin to? Panis na makeup is real. Uy, totoo. Tagal na to. Since ano pa yata to 2019? 2018. Ako, yung isang college, yung Ichido, 2018 pa yun.
Pag powder naman kasi, parang okay lang. Hindi naman, parang hindi naman siya, alam mo yun. Nangihinayang kasi ako itapon, may laman. Nilay mo sa ano. Tapos gugastos ko magkano 500. True, ganun-ganun lang naman. Ano, mabilis lang. Ay, sobrang pigmented, diba? Diba, hindi na ako nakakahinga. Ang next ko gusto nga na to, Madali lang din. naka-bronze. Ang tamad pa akong bumili ng palette kasi wala naman na akong pinagagawin. Ano kasi... Napapasok ko sa office na contour pa. Abi ko. Ay, baka masira lang eh. Ayan, hindi na ako makahinga. Okay. So now, we're gonna punch up the colors na nawala through the process. So, unahin natin yung pink, I guess. Dip ko lang siya dun sa aking pink here. Tapos lagyan ko ng konti nito. Okay. Then, books. Diba? Divine intervention. Excited na ako. Oh my God. Kunyari may pasok pero bababae lang. Hindi natin sure kung bababae siya pero... Lalaki? Gay rights. Marami pang parating? Bibili ka pa? Wala akong makuha. Nag-TikTok, ka na naman. TikTok shop ka na naman. Ang cute ko naman. O, diba? Para kang si Avatar. Avatar color blue. Sana maganda rin ang kapit nito today. Kasi ayoko na mag-retouch. Tinakpan yung camera. Magki-cream muna ako ng kilay. Ayan. Black tsaka yung brown. Para mas matagal siya. Minsan pag nagkikilay ako, kalahati ng araw, wala na yung kilay. Ayoko pa microblade eh. Mukhang, alam mo yun, masyadong strong yung pagkakaalo nila. Gusto ko yung natural lang. Ano ka naman nila? Paano kung hindi magaling nakuha ko? Gusto ko yung very Korean ng atake sa... Pili ko kung magpapatato ako ng kilay or ganyan. Sa Korea. Yung nakikita ko kasi mga kilay sa Korea, ang ganda eh. Kahit ano lang, tattoo lang. Papapiliin ka kung ano gusto mong kilay. Kung western kilay ba or Asian. Kasi di mo mag-iwan. May kilay na. So, ayan, konti na lang, guys. So, tatry naman natin itong rain makeup. So, hindi ko pa ito nagagamit. Gonna use a couple of colors. Let's try... I don't know if I like this right now. Yeah, it's too shimmery. Try ko tong brown again. Yung soft brown. Na-try na natin to pero try ko ulit. Para medyo subdued lang tayo sa eyes. Since ang focus natin is sa cheeks. Oh, that's cute. Like this brown. Very soft lang siya. Mas kita na siya ngayon na may tayo. Funda. May amoy yung palette, guys. As in, fragrant siya. Sana yung brush ko? Hala, ayun na nga. Nawawala na yung brush. Kung kailan patapos na tayo. Ito ba yung ginamit ko? Hindi eh. Ayun. Burara talaga ako sa gamit talaga. Ano bang doon? Magandang solusyon sa pagiging burara. Organize. Duh. Kasi ako, kahit i-organize ko, after a few days... Sa metal capacity. Tama! Tayo natin yung bone color. True! Ay, puta! Ang ganda! Ang pigmented! Oh, wow! That's cute! That's a good base to, to put glitter. Kasi tingnan nyo, di ba, grabe yung hindi masyadong kita yung difference, pero pwede rin siya pang transition shade. That's nice. Love this palette na. Feeling ko, ko na to. Go-to palette ko na to. Since naghihingalo na yung isa. Kawalan ko na daw siya. Emmy. Huwag mo na yung pagkalat. So, I am torn between these two because they're both beautiful shimmers. But I'm leaning towards this one. Siguro both. Pwede ko naman siguro i-try. Put this one first. Ang ganda, gagi. Oh, so good. Anyway, try natin siya sa halo. Oh my gosh. Ang ganda, guys. Oh my god. Ito na yung hinahanap kong glitter. As in. Oh my gosh, ang ganda. Okay. Periodism, periodic table. Try natin to isang reflect. Oh my god, grabe oh. Do you see that? Oh my gosh, that's so reflective. Let's put it here sa tear duct.
Ay, wow! Holy shit. Oh, wow! I'm so impressed. Do you see that? Oh, boogs! Pasabog din. Ang ganda! Okay, I'm in love with this palette. Y'all should buy it. Not sponsored, by the way. Lagay din tayo ng konti sa highlight areas. Pabiling ko yung isa pa. May isa pa nito eh. Kaso masyado siyang similar to buy both. So, I don't know. We'll see. And pang-highlight ko na din siya sa nose. Para isa na lang. Ganda talaga. Cupid's bow a little bit. Ang ganda. Mukha siyang basa. Ma-achieve na natin yung Korean camelot. Tapos maglagay din tayo ng konti sa Micellar, I guess. Ang ganda. Bongga niya. Ba't wala pa nakaka-discover nitong palette na to? Why is it not flying off the shelves? Grabe sobrang reflective. Nandito kami sa Museo ng Pag-asa. Magre-review ako ng eyeshadow palette. Try ko na rin kaya tong brown. Try natin tong medium brown. Light siya. May kulay ba? Meron. Pero light lang. So, ayan. Nilagay ko na yung brown. Pero naglagay na rin kasi ako ng pink kanina. Hindi ko alam kung gumana siya. May naiba ba? Let's try this one first. Tignan natin kung... Ala, ang ganda. Hindi pa kita. Let's try with the finger. Ay, shit! Ang ganda! Meron siyang pearly na reflect. Purple pink. Oh my gosh! So cute! Okay, love it. Ito ba naman nood ng live na Nag-video. So awkward to pag sa bahay. Ang tahimik lahat. Oh my God! Hindi masyado. Ang ganda. Parang scattered lip. Okay, tapos maglalagay din tayo ng egg yolks in the same shade, I guess. Tumitin natin. Duduraan ko. Mura lang yung Aqua na 80. Yung? Pakwan? Cup? Pakwan ng... Or let's go with Blythe Cosmetics 124 Calypso. Panis na rin yata to eh. Pero ang ganda niya kasi, napaka nakaharap na kapalit ng color na to. Matagal na talaga siya. Panis na lahat ng makeup ko. Except sa foundation, bagay foundation ko. Bale, di pa naman ako nagkakasakit. Period. Watery tint from the Face Shop. Hinakaw ko lang to sa mami ko. Nabigay ng ate ko. Ang ganda tong tint na to, guys. Ooh, so pretty! I think we're done with the face. Got hair! Meron pa tayong Gatsby box dito. Matigas na. Ayan, pwede pa. Ang tatanda na nung gamit ko. Sobrang. Pero ayoko kasi tinatapon. Nahihinayang ako. Hanggat kaya. Parang kayo ni Eme! Joy! Yan. Mas pa matatapos yun? 6. Tapos may show pa yun after. May drag show. Kemi. Sana may mag-picture sa akin doon. Friendly. Hindi ko kaya. Dami na naman ako masaspot ng artista doon. Hi, bitch! Hey, bitch! Bitch, pwede mo sa picture. Hindi ko nakikita yung likod. Aray! Masakit. Wait. Pero lagi naman ito masakit. So, I guess it's fine. Wala din yan. Okay. Now, Isipin mo na ng beans ko. tama. All for the name of the serve. For the name of the artist. Tama. Nakakaya naman may mga artista doon mamaya. Baka sabihin. Bato? Hindi ka nag-air. Hindi naman siguro sila judgmental. Kung mamaya sabihin na, ba't nandito ka? Bakit hindi ka sa taas? Ba't nila sa backstage? Emmy! Ano yung nandito na dito? Kasi baka may makakilala sa akin, di ba nagkikritik ako sa YouTube. Sabihin nila, ang galing-galing mo man-judge, pero itsura mo mga sila pa. Dessert. Kakat ko yun, kasi baka mabash ka. Tapos nakaganto siya sa akin. Mga diba?
Ay, teka, di ba tanggal ng shirt? Di ba nagalit ako ng shirt? So, ayun guys, tapos na tayo mag-prepare. Ayan, naka-long hair na tayo. And my hair, ayan. So cute. So, ayun, papunta na tayo SM Aura. Kita ako ng driver. Ayan.